nang biglang umulan. Buti na lang. Malaki yung tent natin. Ay, naku na. Yan. Tumigil na yung ulan yan. Napasok na tayo eh. Ayun na yung fireworks. Ilang minutes lang yan. Kasi I told you, Daddy. Uwi na tayo na. Yung fireworks, madadaanan natin sa ano. Ganyan din yung nangyari sa atin dati last year, Daddy. Yung 2019. Sakto, alas 10. O yan, o. O, di ba? I told you. Sakto talaga yan sila alas 10 mag-fireworks. Sabi pa dito. Eh, ano yan? Yung dati 15 minutes, di ba? Yung last time na Chula Tita Nes. No, matagal yan. Kaya pinatita Nes. Katakalwa na yung fireworks so Kenny, ano po? Wala na, naganunan yan. Nagbantay na sila. Dapat hindi ka na sumulong. Doon na lang tayo, Wala, mas Daddy. traffic doon. Na? Ay, hindi ka pala pwedeng hindi sumulong, eh. Tsaka walang daan May stop ka. na papunta. Nag-ano pa to, anong tawag dito? Na humarang pa. I told you. Nakita ko na yung unang putok, kaya sabi ko, fireworks na. Ayun, napasok ka na dyan. Oo, traffic talaga. O, Daddy, ba't dito ka bumasok? Inunahan mo yun. Pwede yun. Linawin ako. O yan. Tinignan ka niya, tapos siningitan na. Wala na, yari na. Wala na. Tapos na? Hindi, minsan yung ano pa lang yun, yung patikim. Wale. See, I told you, Daddy. Dapat, wala na, umalis na yun, umurong na siya. Ito, may pumuputok pa. Nasaan na? Wala na. Ayun, no? Narinig mo? Wala na. Sayang. Liliko na sila, oh. Yari na eh. Tapos na. Pero parang may narinig pa ako. Kakanay, wala yung diretso ka rin. Wala na, liko na sila. Nakapasok sila, Tita Nes. Ilang kaya gulutam? Ay, hali. No ka rin na. Alwayla din, di ba? Sila ba doon? Kasi sa likod? Ila rin? Siguro. Kumana ka. Wala mo lang sa keking ka. Wala, no? Wala na. Yari na. Wala. Walay na. Tapos na. Ba't ang bilis naman, Dad? 10:02 pa lang eh. Yung dati, yung matagal, Yan, o di 2 minutes lang siya. Wala na. Bilis naman niya. Oh, alay, dati pa mamakbo. Okay. Oh, see? Mamakbong pa. Uning, etanakit Kenny. Hindi na, oh, ayun, oh. Areta. Meron pa. Oh. Matagal yan eh. Kaso nga lang, di na natin ayun, oh. Ayun doon, oh. Saan na? Ayan, oh. Pwede ganyan. Doon sa gilid. Ewan ko. Ba't pumasok ka dito? Alang ano? Wala, bawal ka ito. Ninibate ang makataxing ito. Ay, wala na tayo magkikita talaga. Okay, yun. Makita mo ba dito? Oh, planted pin spot eh. Wali na. Oo. Ito. Kasi Tambundok. Knox Mountain tamo eh. Daddy, punta ka pa ng Knox Mountain. Anong oras na? Ayun, nakita kasi. Diba, sabi ko. Dapat ayun, Daddy. Ayun, oh. Yun, okay, pumunta eh. Dito na lang tayo. Wala na. Ayun, oh. Yun, See? Ayun, oh. Matagal yan. Matagal ya. Pero, wala na. Hindi na tayo makaababa. Oh, see? Ayan, oh. Wala na. Pagtsagaan na lang yun. Wala na. Hindi ko na makita. See? Pumuputok pa. Traffic yun.
Na, hindi na pwede tayo nakapasok na tayo. Ay, Kenya pala. Ayun. Lunming Moon, no? Ito. Kaya tinulugan na ni Brel eh. Sabi niya, hindi ko na yan makikita. Tulugan ko na. Wala na. Wala, hindi na natin makita. Bye-bye. Di ba? Oo, atin pa. Yun o. Yun. Ayun, ay nakita mo. Ayun. O, pagtyagaan na lang natin yan. Yan. Ayun. Wag na muna kayong mo. Ayun. Walay na. Wala, ikot na lang tayo. Wala. Wala, hindi na. Kaya mo na mo mami video. Wala na nga eh. Matagal naman yun eh. Ayan, mag-stop na tayo. Habang stoplight. Naka-stop. Wala na. Matagal yan, di. Mga 13 to 15 minutes yan. Malwa lang mag-fireworks kaya. Yun nga lang, dapat talaga maaga ka. Dahil, wala nang makita. Kaya ka makapasok kaya niya mo pumasok tam kaya no. Matan dyan maapag kahit tamo mo. Hanggang maapunta laki ang marina. Kasi lang pa may... Di pa kayo nakapunta dito, di ba? Hindi po. Oo. Panta kayong hanggang marina mo. O, pagtyaga nyo na, nasaan na yun. Pero maging kayo talaga, Knox Mountain. Sigurado na. O kaya kung nasa marina ka, di ba? May busy rin. Kukurbay pa kayo. Ayun o. Yan. Kung nasa ano ka di, sa may Black Mountain o kaya sa ano, ay hindi, sa Glenmore, Ned. Ay, nangita, Glenmore yung ba di? Itang sa taas. Mountain nga. Aluhay, itang kitang kari Ariel, kitang Baleda, di ba? Kit mo? Dilworth. Kaya mo na kailangan mo tayo, Kenya, akin mo aran, di ba, Arela? Ayun o, pumuputok pa, pero wala, hindi mo na makikita. O yan, mag-bar na lang tayo. Yan ang downtown. Marami lang yan. Downtown Kelowna. Daddy, di ba pumasok tayo dyan sa Micro Open? Kinta ba may tanong? Oo, tapos pasarado na. Tawalo ko naman. Nung dinaan natin sila ano dyan, di ba? Tapos umalas din tayo. Umakyat tayo, alam ko may taas yan eh. Tapos umakyat tayo sa taas pero Kaya kasi ba't hindi mo rin visitin, no? syempre, ganyan talaga, Daddy. Dahil alam nila may fireworks, kaya pag kendo talaga din. Meron pa bang pumuputok? Ayun yung ano, oh. Ah! Sarado yun eh. Oo. Hindi tayo mapasok. Oo, kasi dun yung ano eh. Sarado din yan. Pero dati, Dad, sarado ba yun? Sarado lang yan. Oo. Every, ano ne? Yun o, mami ito. Dayo. Hey! Asan? Ay, ayun. Ay, ito naman kayong buntok mo, Daddy. Oh. Bakit? Ayun. Ayun. Kalwa na, ne? Ayan o. 20 minutes na yata yung milabas eh. 12 minutes pa. O, 15 minutes yan eh. Kinita ka niyan. Ayan. Oh, oh, Daddy. Careful na aman, anak. Ay, tatang. Paki ko na ang gundang. Ayun. At yung pang parakit yan eh. O, dito. Diyos ko, melyula ring makipanalbe. Yan na lang tayo sa sasakyan. Wala tayong choice dyan. Pagdating natin doon sa harap, tapos na. Tapos na po. Antay oh. Sana di. Ayan o. Yan. Ayun. Yan na lang tayo. Yan oh. Pwede na yan. Oh, see? Oh. Di ba? Saan ka pa? Oh, saan ka pa? Pakita na lang natin kay Brel to. Oh, di ba?
Huwag ka nang mag-move, daddy. Maganda na yung pesto. Hindi, ayos Nahilo na yung cellphone Hindi, ko. isang pwesto, di ba? Oh, kunin mo. Ay, sus Mariana. Lumabas siya. Hindi kinuha yung cellphone. Yan, hindi maganda ng peso natin. Oh. Oo, di ba? Ayan pa lang talaga yung yung sunod-sunod. Daddy, open mo. Oh, ako na may cellphone. Sus. Oo, ay ika na magdala. Nagdunuklat nito. Ay, sus Mariana. Ipalwat mo eh. Na? Eh, mo makabidyo lang din eh. Yan si Tilik-Tiles. Ay, okay ni ka to. Sinitam. Oh, siping kami. Siping kami. Oh. Diba? Oh. Table, bro. Kadalom-dom na. Ay, kilik siya. Kilik siya.